Bibi, wag mong pa, ano yung umiiyak, Bibi? Wag yung umiiyak. Hinaan mo. Hello, Miguel Love, shout out. May mic na ba? Kung wala, iwan ko na lang what I will do. Ayan, Miguel Love, shout out. Mga lalabs, I'm back. Magsibalikan na kayo, please. Nawalan na naman ng sounds. Back in end ka, host. Nawalan nga ng mic. Karoon ng problema kasi umulan. Nawalan ng mic, kaya nag-take 2 ako. Dan tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak. Nawala ng kanina, nagluko yung mic ko. Nirestart ko yung computer. PM na ko. Ayan. Sige, mamaya, basahin ko mamaya. Bago. Salamat. Uso. Ayos Dogra, Miguel Love, shout out. Dragon Gaming, Miguel Love, shout out. Hey Islandsky, ayan, Lala, Miguel Love, shout out to you. Hello, sweetheart. From Ayos, ayan, thank you so much, Ayos. Miguel Love, shout out.
You so sweetheart. Ayan. Video from Dragon Gaming. Ayan. Wala nang tao. Ayan, Sir Jim. Miguel Love, shout out, Sir Jim. Ayan, Sir Jim. Miguel Love, shout out. Nagbaba ng bahay. Andito pa ako. Wait lang mga kasi may inaayos lang. Saglit. Mali. Ayan, for Melinda's Miguel Love, shout out. Sweetheart, come to India. We will lang out. Okay, no problem. Ayos, Droga, Miguel Love, shout out. Ayan, Yeri Kilalad, Miguel Love, shout out. Thumbs up, Dan Host. From Yeri Ki. Ayan, Yeri Kilalad, Miguel Love, shout out. Ayan, Yiriki po, nagbaba ng bahay. Yiriki. Post thumbs up my video from Yiriki. Yes, Yiriki Lalags. May naayos lang kunti mga Lalags. Wait lang. GTR 4 Y FM 1 Q. Ayan, Yiriki, yes, Lalabs. Thank you. I will watch your video, Lalabs. Give me a few minutes.
Host, paayuda po kahit 1K lang pambayad sa kulang ko sa ataol ni Papa. Yun na lang kulang ko. Kasi lalas nagpunta dito yung mga kapatid ko ng isang araw. Kauwi lang nila ng Manila. Kinailangan din nila ng pera. Kaya doon ko binigay yung pera. Ano, Sir Jim, kaalis lang kasi ng mga kapatid ko kahapon. Kinailangan din nila kasi nilang pera. DBN Vlogs. Ayan pala, vlog from DBN. Nagpunta kasi yung dalawang kapatid dito. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Natry mo na ba, Sir Jim, magtanong sa sa ibang nagla-live? Sir Jim. Kasi nagpunta yung kapatid ko dito, naghiram ng 20K yun, wala na akong pambigay, yun na lang. Naibigay ko na, wala na. Wala, hindi ako pinapansin. Sa ibang kamag-anak mo, Sir Jim, maghiram ka, ayan. Ayan, Miguel Love, shout out Manay from Ryan Sol. Kasar naman to, puro kalukuhan tong mga pinagsasabi ng isa dito, yo. Maray na gabi, Ryan Sol Vlog. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out, 4 million. Maray na aga, tabi, Ryan Sol, si Ryan, Miguel Love, shout out po si Ryan, ayan. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out, 5 million. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out sa mga kaibigan mo, Sir Jim, wala ka ba mga kaibigan? OFW, Miguel Love, shout out. Patamsak naman, premier mga lalags. Ayan. Meron kaso sagad na sila sa tulong sa akin. Ayan. From Sir Jim. Kasi nung isang araw nagpunta naman ako sa yun lang talaga binigay ko lang sa mga kapatid ko, Sir Jim. Dalawa kasi yung kapatid ko, kahapon lang sila bumalik ng Manila. Naputulan ako ng kurente, tiis muna ako kasi wala eh. Ba't wala kang work, Sir Jim? Hindi ka pa ba Hindi ka pa ba nakasweldo sa YouTube? Hindi ka pa sumisweldo? Akit yung video. It's up to you, Ayos. How much you will give. 150 lang sahod sa pagiging kargador. Ayan. Mga
mga kapatid mo, ano, Sir Jem, hindi ka ba makahingi ng tulong doon? Hindi lang naman ikaw ang anak ata ng Tati B. Si Mayo gustong umakyat. Nang want to come out? Tapos na. Nababastusan na ako dito eh. Isa na lang talaga ano. Tanggalan ko na to ng jacket eh. Hirap deducted na sa utang ko yung bali 200 per day. Bawasan sa kuha ko. Ayan. Ayan, 5 million daw. Miguel Love shout out. Nagway ko na kasi yung pera ko, Sir Jim, sa kapatid ko eh. Matagal pa yun maibabalik. Kahapon lang sila bumalik ng Manila. Sherwin Miguel Love shout out, Sherwin. Ayan. Okay na sana kung nasunugan lang ako. Dumagdag pa si papa ko. Ayan. Wala ka bang ibang kaibigan dyan, Sir Jim, yung mga nag-GLS? Ayan. Angela Bendanelo, thumbs love here. Ayan, Ma'am Ay, Miguel Love shout out, Angela Lalab. Salamat. Angela Miguel Love shout out, salamat Lalabs. Kumusta na Sherwin Lalabs yung WH mo? Ayan. Magandang buhay everyone. Ayan mga Lalabs. Kung meron kayong kunting pera dyan, ayan, nanghingi ng tulong si Sir Jim Gaming. Mga Lalabs. Kailangan daw ng tulong ni Sir Jem. Ayan, kung meron kayong extra money dyan mga lalabs. 9 Anat Saide, Miguel Love shout out. Buray Mandan, ayan, from Sherwin Reyes. 9 Anat Saide, Miguel Love shout out. Angela Bandanil, Miguel Love shout out. 5 million daw, Miguel Love shout out. Ayan, Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, kung meron kayong extra money mga lalabs, kailangan ng tulong? Si Sir Jem, ayan. Sir Jem Gaming. Itong isa dyan, isa na lang talaga, tatanggalan ko ng jacket, no? Kung ano pinagsasabi nito. Alam mo ba, yung iba kong gamit, pinagbibenta ko na, makaraos na, ayan. From Sir Jim Gaming. Wala ka ba yung mga anak mo, Sir Jim? Wala bang trabaho yung mga anak mo? Ayan. Ayan, 5 million in daos, Miguel Love, shout out. Anglo Swadin India, thank you. 9 anak Saide, wala naman ako anak. Wala kang anak. Anglo Swadin India, ibig sabihin, binata ka pa. Ayan. Wala kang asawa. Anglo Swadin India, Miguel Love, shout out. Nice friend. Ayan. Anglo Swadin India, ayan, nagbaba ng bahay. 9 Anat Saide, nagbaba rin po ng bahay. Ayan. 6 million in daos, Miguel Love, shout out. Ayan mga lalabs, kung meron kayo dyan extra mga lalabs, si Sir Jim daw need ng help. Ayan. Nasunugan na siya mga lalabs, namatay pa yung kanyang papa. Ayan. Sir Jim Gaming need help.
Madam Alma Miguel Love, shout out po, madam. Yan, wala tuloy, di ka tuloy ako nagpipin. Tamsak Danos, madam, salamat, madam. Mama ko natanda, kasama ko ng maintain din ng gamot sa puso ang kinakatakot kung susunod din mama ko. Kung magsalita ng ganyan, Sir Jim. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayun mga lalab, si ano daw, Sir Jim, need ng help. Anong pinagsasabi nitong isa na to dito? Baliw ata to eh. Ayan, 9 anat omside din, nagbaba ng bahay mga lalabs. 9 anat omside din, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan mga lalabs, si Sir Jim Gaming po need ng help. Namatayan daw siya ng papa din, nasunugan pa. Ayan. 9 anat omside din, nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng bahay. Nine anat omside din, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba rin po ng bahay mga lalas. Yan po yung aking video. Yan, 9 anat omside din, nagbaba po ng bahay. Ayan. 4 million in the house, Miguel Love, shout out. King pag-iisa. Ayan, 3 million in the house, Miguel Love, shout out. 3 million. Sherwin Reyes dan from Alma Albiar. Ayan, Sherwin, dan sa'yo si Madam Alma, balikan na lang lalabs. Sherwin, nandito ka pa ba, Sherwin? Ayan, 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Ang pinagsasabi nito, puro kamanyakan. Ayos, Dogra, don't say any bad word, please. Maybe my viewers will see your message to me. They are thinking that I did this one. Please respect here in my live stream. I'm not a poker lady, please. Nakawatch na ako sa video mo, host from Alma Albiar. Ayan. Diwata Miguel Love, shout out. Ayos, Dogra, please. Respect here, lalabs. Don't say any bad words. I like this. Kiss, something like that. Ayan. Ba't may nakapasok na manananggal? Tanggalin mo ng jacket na puro kamanyakan tong gang. Please, ayos, Dogra. Respect here. Maybe to all my viewers, they are thinking I'm like that. Tanggalin ko nga tong jacket. I don't want to hang out. I don't have mood. Tanggalan ko nga to ng jacket. Naasar ako, madam. Nakakaasar, parang puro kamanyakan yung pinagsasabi nito.
Nakawas na ako sa video mo. Salamat po, madam. Diwata Miguelab, shout out. Tinanggalan ko siya ng jacket para siyang nakabastos. Isipin ng mga viewers ko, may relasyon kami, hindi ko naman siya kilala. Sana madam yung ano mo, yung premiere mo, madam. Nag-iba tuloy yung mood ko, naasar ako. Kasi naka-take na ako, madam, yung unang live ko, mas madaming tao kanina, kaso lang nagluko nga yung mic na naman. Na umulan kasi yung internet, nawawala. Akala ng mga, ano na to, para-parehas tayong mga Pilipino ganyan. Kiss-kiss bot, anong pa nagsasabi nito? Puro kamanyakan. Alan Ricker Vlog, Miguelab, shout out. Madam, alam mo na sana yung premiere mo, madam. Naasar tuloy ako. Alan Ricker Vlog, ayan, Miguelab, shout out. Kakaasar, puro kamanyakan. Bibi, akyat si Mami. Naasar ako, madam. Doon. Puro kiss. Kala niya mga Pilipino, ganun-ganun na lang. Hindi naman lahat ng Pilipino ganyan. Morning, good host. Ayan, from Alan Ricker Vlog. Tamsak Dan Idol from Alan. Ayan. Ayan, 5 million daw. Miguelab, shout out. Sir Jim Gaming, Paul Dan. Ayan, mga lalab, si Sir Jim, need niya ng help. Baka meron kayo dyan, ma-help natin siya. Ayan. Jen Channel Lalab, Miguelab, shout out. Namatayan na daw siya, nasunugan pa. Ayan. Dinid niya ng pandagdag, pangbayad daw sa taol. Ayan. Wala nga modo, madam. Bad trip. Puro kamanyakan. Habang siguro nanonood sa live ko, nagkahawak ng kanyang lost buto. Asar. Jen Channel Lalab, Miguelab, shout out. Ayan. 6 million in daws, Miguelab, shout out. Lumayas ka na dyan. Ayos, droga. Droga, nakadroga atati. Dogra. Jen Channel, ayan, nagbaba ng buy. Jen Channel. Malamang host. Kadroga ata ang buang.